Ayan si Kuya, oh. Arrange ng bulaklak. Ito yan sa mga bilihan ng ano, sa gilid lang. Papasok na tayo guys sa ano. Papasok na tayo sa... Ito na guys, oh. Dito na tayo sa Manila North Cemetery. Pasok na tayo guys. Ang daming tao guys. Nandito tayo sa kalye ng papuntang Chinese Hospital. Para hindi makawala ang nanay nyo sa tatay nyo pag ikaw mamaya. Wait, wala naman tayo baggage eh. Bag. Ha? Ito pwede nyo tumalik. Ano? Kaya, oh, sabi ng bantay niya, tali daw yung nanay at saka tatay. Para hindi makawala. Ayan. Ang daming tao, papasok tayo guys sa ano, Manila North Cemetery. Ayan. Oh, lagyan pa niya. Ayan. Ang daming, ano, no? Daming nakumpiska guys, no? Oh, mga pinagbabawal dito. Ayan po guys, oh. Ang dami ng tao guys. Ayan. Nandito tayo ngayon guys sa ano, Manila North Cemetery. Ayan. Ayan guys. So, ayan ko mapak. Hello. Ayan. So, ang dami guys. Mga ilang entrance to guys. Mga 10 entrance yata to. Ang daming maraming nakumpiskang mga pinagbabawal pasok, mga sigarilyo, pabango, mga alcohol, lighter, matutulis na bagay. Ayan. Ayan po guys. Mahigpit po kasi pinagbabawal yung mga ganyan, mga perfume, alcohol, lotion, mga ganyan. Mga sigarilyo, lighter, bawal po kasi yan. Ayan. Dito guys, dito sa lane na to, ito yung mga dito yung mga tao dito, may mga bagahe. Ayan. Dito sa lane na to. Ayan. Dito naman guys, 1, 2, 3, 4. Parang anim na entrance dito guys sa sobrang dami ng tao. So pupunta na kami guys sa loob. Ayan, tuloy-tuloy na guys. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan, meron dito mga social welfare. Dito yung social welfare guys. Ayan. Ah, dito na tayo ma'am. Kaya na. Dito naman may mga outpost. Ito yung outpost dito, yung mga kabarangay natin. Ayan. So, doon sa kabila guys, yung doon yung ano, pabalik na, pauwi na. Dito yung pabalik. Ayan, mga pabalik na yan. Ayan. Dito, papasok. Papasok na tayo guys. Pasok na tayo guys. Ayan, Miguel Love, shoutout sa inyo dyan. Sa mga pumasok guys. Shoutout sa inyo dyan. Ayan. Wait lang guys, hindi ko lang mabasa guys. Shoutout sa inyo dyan yung sa mga pumasok guys. Maraming salamat. Shoutout sa inyo dyan. Ayan. Ayan po guys, marami na rin mga pauwi guys. Oh.
Ayan. Ito yung ngayon, papasok. Pasok tayo. Hello. Ito tayo. Ayan. May mga naka-wheelchair dito. Marami na rin nag-uuwian na yun. Hello. Papasok na tayo guys, oh. Dito na sa kabila, sa aking left side, ito yung pauwi na. Ayan. Mas marami yata mga pauwi. Hey guys. Hello. Hi. Hi. Ayun, bumalik. May portion na ano. Kailangan nasa gitna ka raw. Ayan mga pauwi guys. Hi sir. Sinulit ng bayan. Hanggang doon lang pala yung hati, ano. Dito kanya-kanya na. Dito ano kaya kanina kay Sir Susmenia. Ito yung kay Sir Susmenia, ma. Silipin natin guys yung ano kay Sir Susmenia. Ayan. Ayan. Mainit. Ayan, ang daming papasok guys. Hi. Dito tayo ma. Kay Ramon magsaysay ma. Punta tayo kay ano kay Hello, boss. Hi. Kaya pupunta natin yung libingan ni Ramon Magsaysay guys. Ito yung hi guys. Ito yung kay Ramon Magsaysay, dati nating Pangulo ng Pilipinas, taon 30, December 30, 1953 hanggang Marso 17, 1957 during Ramon Magsaysay. Okay. Punta na tayo dun sa ano. Sino yan, ma? Mickey? Hi, Mickey. Kasi... Malang. Pila ka na doon. Pila ka na. Pila mo nga siya. Oh, sakay ko na. Ano lang? Saan ba tayo dito, no? Dito tayo, di ba? Kailangan pa na mag-a-assist, no? Don, kung sino yung mga pwede, tol. Kung tayo rito, tol.
Kaya isa po tayo sa pilay. Ulit ko po, ang mga senior citizens sa left side, ang mga kaya na po makapaglakay. Sa right side po tayo, hindi po tayo nasakay. Anong pila yan? Hindi po yan. Meron din tayong Philippine Red Cross dito, guys. Yung sa gilid. Ayan ang Philippine Red Cross natin. Ayan. Ayan po, guys. Meron silang libreng serbisyo dito. Manila Chapter. Red Cross. Dito yun, sa unahan lang yun. Ito ma, oh. Diba ito? Kay Pipoy Silva. Sa unahan lang yan eh. Ito kay Makay, oh. Kilala mo yun? Marami na rin guys ang nag-uuwi yan guys. Lapit na, di ba? So sa loob guys dito may mga bilihan din mga chicheria, tubig, soft drinks. Ayan, shoutout sa inyo guys. Mega love shoutout sa mga pumasok sa aking bahay. Mega love shoutout. Ayan. Doon pa yun eh. Dito yata ma? Ha? Oo, ayan si Kuya. Magaling na yun. Uy, natandaan mo yung oy? Ayan, papasok po tayo guys doon sa ating puntod. Ayan. Ba't parang ang daming tao sa labas tapos dito wala? Kanina kami ng Bangladesh kasi nagpunta kami sa Bangladesh. Bangladesh sa may English. Tabi-tabi ko. Diretso pa? Dito? Hello! Hello guys! Sana ba? Ano ba, art? Ano tayo? Yun. Ha? Ayan. Nandito na kaya sila? Landaanan. Ayan, nandito na kami guys. Ay, ito pa pa tayo. Sige, isa po kami. Ingat kayo ha. Ingat. Ay, nakapunta ko eh.
Hi guys. Bibilag ka nga yan. Pinto ha. Wala, pumasok. Bibilag ko. Ikaw, gasan mo po yan. Bibilag. Pagka medyo matigas na. Ito ba yan? Pero ginawa mo na yun. Oo. Binilag po yan. Pagka dalawang araw binilag sa araw. Kami luto sa makita. Grabe naman. Pwede na kainin yan. Magkano ba yung tata? May ako, 50 Hayaan mo lang para Magkasindi tayo. dami na pala dyan mo. No? Bumibili kayo ng easy lang ah. Ayun, pinakalimutan oh. 1970, 72. Sino yung Leo? Oh? Kaedad mo lang? Edad mo? Ikaw, galing ka ba mayaw? 2012 pala siya. Ano maarawan? 2012 siya. Ba't si Papa 2000? 2010 si Papa. Di ba nauna si Daddy? Ha? Tama na yan. Di ba 2012? Eh, hindi lang magkagulay. Daddy, Bakit? Diyan ka na. asan siya? Si Junior. Ay, ito pala si inyo. Si Leo Boy lang yan. Hanggang bukas pa yung ano ko. Kandila. Senior, ito nga yung junior eh. Boy lang yan. Ako ay lang ba yan? Aba, ayaw ka pala ni Junior. Senior. Ang kaya ka dito. Talo siya. Bakit ito hindi ka namin? Hindi pa? Ang tagal mo? Alalo. 2012 pala. 12 lang, 12 pala si ano. Meron, ayun. Binigay mo rito ang payong oh. Lilipad eh. Hindi ako ulo. Ano yung man? Ay, salamat. Ay, dami kayo. Hindi ko nga mabalo. Wala pa nagpunta? Kami pa lang? Ikaw pa lang. Kasama ko na po. May ako bigay sa'yo. Ano yan? Yan. Kasi yung suka ng bedroom mo. Bakit ano? Hindi ako isa. Ayan ako, lagyan mo. Tama na yan. Kuya, akin na isang leche. Saan natin nalagay? Nagbaraway. Dito na lang. Rex TV, oh, dyan na lang. Yan na to, okay na yan. Bakit hindi na? Bakit na ano? Lito rin yan to. Wala na, pinalitan na lang. Wala. Hindi ba Ando na? Aligit pa. Yan na lang yan, nililinis naman nila. Oo, ay plastic. Nilalagay. Ayun nga, dito nga. Siya. Dapat banda dito lang. Itim. Sa baba na. Hoy! Hoy! Doon lang kayo sa baba. Kaya mo? Kaya! Kaya! Kaya!